Hi guys! Fourth week na po ng construction ng bahay namin. As you can see, umuulan po, may habagat. Tapos ngayon may bagyo daw doon. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang trabaho nila. Tatlo pa rin po yung mga trabahador namin, isang foreman, skilled, tsaka dalawang laborer. Ito na po yung sa may side ng kwarto ng anak namin. Karugtong yan yung CR namin sa kabilang kwarto, kaya medyo maliit lang yung space niya. Pero pagdating sa loob, malaki pa rin po yun. Ito po yung sa may kusina. Ito po yung sala, kusina. Parang naliliitan po ako sa bintana kasi parang walang hangin papasok. Pero makikita ko po yan pagbalik ko doon. Yan po yung kwarto ng anak namin. Kusina ulit. Ito na po yung napantay na po yung pader niya sa taas. Yan po yung 1 week na nagawa po nila. Ngayon, ang nagastos lang namin is yung labor nila ng buong linggo. Pagdating ng asawa ko doon, mag-order na daw kami ng mga materyales ulit para sa slab pagbuhos na po. Salamat!